Kamusta na kaya ito si Aras? Kanina may bali yung ano mo eh. Ika-ika eh. Tingnan ko kaya. Nga sa'yo. May bali daw yung kaliwang pa ako, sabi ng doktor. Kaliwang pa bali? Sa dentista kaya ka nagpunta eh. Latest fashion statement to. Teka. Bakit naman? Ewan ko, natakot nga ako kasi ayoko manumpo. Paano na? Pag nanumpo ako, paano na yung trabaho ko? Paano na yung basketball career ko? Paano na ang buhay ko? Sabi ko sa'yo, mag-ingat ka. Di ka kasi nakikinig eh. Di ba, no? May trabaho naman para sa mga katulad mo. May mga pasukan ka. Hindi pwede yun eh. Hindi ako magaling kumanta. Bakit? Kanta lang ba ang pwede gawin na may kapansanan? Ang dami-dami mong pwedeng gawin. Napakarami. Ano naman? Baka nakalimutan mo. Oh. Ang Department of Labor and Employment may special livelihood program yan. Para sa mga katulad mo, yung mga PWD o persons with disabilities. Yan. Eh bakit? Kung walumpo ba ako, pwede pa rin ako dun. Ano ba yung programa na yun na sinasabi mo? Oo naman, pwede ka doon. Ang tawag sa special program na to ay tulay. Tulong alalay sa taong may kapansanan. Tulay? Tulay! Ano yung tulay? Tulay nga! Ang programang yan ay yung tutulong sa ating mga PWD na makakasabay sa agos na para hindi sila mapag-iwanan. Aba, dapat lang. Tama yan. Pero teka, paano naman natin gagawin itong tulay na to? Dito sa programang tulay, ang gobyerno nakikipagtulungan sa mga pribadong sektor. Tanda mo yan. Para bigyan ng skills training at ang pagkakataong makapagtrabaho ang mga kababayan natin may kapansanan. Teka, yun ba yung tinuturuan silang magmasahe, magnegosyo, kung ano-ano pa? Correct! Totoo yan. Yung tinuturo sa kanilang mga skills na tungkol sa kanilang hilig at kakayahan. Tatanda mo yan. Halimbawa, hilig mo yung pagkukomputer. Pwede ka maging computer technician kahit may kapansanan ka. Eh, pag natapos ko ba yung skills training na yan, makakapasok ako agad sa trabaho? Tama. Kung lusot ka sa kanilang mga qualifications, pwede. I-prepare ka nila sa mga pribadong kumpanya o di kaya sa mga ahensya ng gobyerno na maaari mong pasukan. Totoo ba to? Oo nga. Kaya huwag kang kabahan kahit may kapansanan ka. Dapat, hindi ka pa rin mawalan ng pag-asa sa buhay mo. Kasi nga, may mga programa ng gobyerno para sa iyo. Ano, tama ka? Hindi lang yan, no? Yung tulay program na yan, kung ayaw mong pumasok at mga muha, hindi ka rin sa tinatawag natin self-employment program nila. Eh ano namang meron dito sa self-employment program na ito? Bibigyan ka ng tulay, ng program, ng technical at financial assistance, no? Para pwede ka magtayo ng sarili mong negosyo. Kunyari, sari-sari store o kaya bakery. Ayan, kailangan mo lang magpasa ng proposal. May pagkakakitaan ka na. Gusto ko to. Ano pa hinihintay mo? Hindi pumunta ka na sa pinakamalapit na Public Employment Service Office o PESO. Naalala mo yung kwento natin? PESO? Yan. Sa munisipyo meron yan. At tumawag ka sa Dolly Hotlines 527-8000 para sa karagdagang impormasyon na kailangan. O sige, pero pera mo ko dyan dahil kailangan ko magsulat Teka! Mahirap! Ay! Ba't ganito? Kawawa naman tong lapis na to. Bakit? Balik. Bakit nga? Kasi, itong apat, maayos. Ayan o, maayos. Pero itong isa, hindi. Balik. Mukhang hindi pinalad. Oo man. Hindi naman sa gano'n, no? Kahit may kapansanan pa yan, bagamat bali na ito, pasahan mo na lang ulit. Pwede pa naman siyang pakimanabangan eh. Alam mo na yung gusto mong sabihin eh. Kahit na may kapansanan ka, hasain lang ang iyong kakayahan, pwede ka nang magkaroon ng trabaho. Yes, tumpa, no? At malaki ang maitutulong mo sa pagpaunlad ng ekonomiya sa bansa. Alam mo, nagkatrabaho ka na, nakatulong ka ba? Ayos pala itong tulong alalay sa tao may kapansanan. The best talaga yan. Kasi nga, sa pag-asenso, dapat walang naiiwan. Kahit may kapansanan ka pa, pag umunad ang bansa, dapat lagi kang kasama. Di ba inclusive growth ang tawag doon? Aha! At yan ang hangad ng Philippine Development Plan o PDP. Ang plano ng gobyerno para sama-sama natin pag-asenso.
Teka, ako mapatigil ang paa mo. Oh, sahin mo. Tumitigas na ba? Oh. Ah!